Eyeshadow who? It's a must try. It's a thumbs up sa beautyglazed. Hi everyone! Welcome back to my channel! At ngayon nga po ay nagbabalik kayo sa aking channel para manood. Maraming salamat po. Ngayong araw po ay itatry natin ang aking bagong palette na na-deliver nung 2 araw na ang nakakaraan. At ito nga po siya. Ito po ay ang beautyglazed Color Fusion Over the Rainbow Eyeshadow Palette. Nabili ko siya sa Shopee for only 391 pesos. It's basically rainbow. Dahil na rainbow is all the way. Ayan. Yan yung mga kulay niya. Dito yung mga pinks, reds, orange, yellow, green, blue, indigo, violet. That's it. Gusto ko siyang subukan ngayon. Pero, nasubukan ko na kasi siya yung green ko na ay makeup. Nalagay ko dito yung picture. Nalagay ko dyan. Pero, hindi ko siya nagustuhan. Kasi, parang it's not me. It's not me. Kaya ngayon ay susubukan ko ulit siya. At malalaman natin yung aking thoughts about this product. Kung maganda nga ba siya o hindi. Okay? Okay ba yun? Ayan. Nagawa ko na yung aking foundation at ang aking kilay. Ang aking kilay ay tapos na rin. Ang foundation ko at ang powder ay tapos na. At kaya ngayon ay focus tayo sa eyeshadow. Okay. Hindi ko siya isa-swatch lahat, pero isa-swatch natin siya ngayon. Yung nasa gitnang colors lang. Itong mga nasa gitna, yan yung may mga shimmer. Metallic eyeshadow sila na merong kulay. The pink, red, orange, yellow, green, blue, and violet. Tapos yung nasa dito naman, yun yung mga dark colors. Dark colors. Yung light colors ng each color dun sa dito. Mga matte na lahat. Etong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eyeshadows. Yung may shimmer. The rest, matte na. All in all, 39 eyeshadow yung nasa palette. At may weight siya, magaan siya. Ay, mabigat. Kaya hindi siya mukhang cheap. At saka maganda yung presentation niya. Kahit cardboard, yung packaging niya. Okay, let's start. Swatch it. Saka yung texture niya, it's para siyang creamy yung texture niya. Kaya feeling ko magiging makapit siya sa mata. Okay, let's start. Wala akong ilalagay na primer para masubukan natin kung maganda nga ba itong mga eyeshadow nito. Ang gagawin kong look ay gusto kong pagsamahin ang blue and silver. Ay, blue and violet. Ganong look. Pag-region siya. For the transition, ito gagamitin ko. This eyeshadow. For my transition. Ay, ang ganda guys.
pigmented niya. Ayan, ganyan yung itsura niya. Transition ko ay pink para mag-blend siya sa violet and blue. And next shade, this one. Yung lilac na color. At dun dito, i-blend mo siya dun sa pink. Same brush. At ito yung itsura niya. Yan. Ganda. Next is yung dark violet. Dun sa outer corner ng iyong eyes. Oh, ang ganda niya, sis. Blend mo lang siya ng malinis na brush para magsama-sama yung mga colors. Karoon siya ng blending and harmony. Ayan. Ganda. Lower lash line. Kung anong nilagay ko sa baba, hindi nyo ilalagay ko sa lower lash line. Ganda nga. Okay, next color. Itong blue na metallic. Fingers na gamitin ko. It's not for me to say you love. And yung brush para i-blend. Talagyan ko siya ng yellow dito sa my inner corner. There you go. Lalagay lang ako nitong aqua blue dito sa lower lash line. Ang ganda niya! At pigmented yung eyeshadow na ginamit ko. Eyeshadow lang para may patungan ka ng eyeliner. Masarap. May tutorial ako kung paano mag-eyeliner. It's not for me to say you love. Okay, magbabalik ako. Tatapusin ko lang yung buong makeup ko and magbabalik ako. At magpapalit lang ako ng outfit para naman gumanda itong aura na to. At
sasabihin ko rin yung mga thoughts ko sa product na to. Babalik ako, guys. Okay. Tapos ng aura-aura. At ito yung final look na nagawa kong makeup gamit ang beautyglazed Color Fusion Rainbow Eyeshadow. Ito siya. Ganyan yung itsura niya sa aking eyelids. At ang ganda nung naging performance niya. Yung thoughts ko sa products na to ay maganda siya kasi wala siyang fallout. Tapos, one dip ko pa lang sa pan. Kita na agad yung color. Nandun yung pigmentation. Nandun yung hinahanap ko sa kanya color. Yung color, yung saturation ng color niya. Maganda siya. Maganda siya lalo na pag makeup artist ka at naglalaro ka ng mga kulay. It's a must try. Nakunin mo to. Must have. Nakunin mo tong palette na to kasi it's very affordable at maganda yung color selection niya. Marami siyang color. 39 eyeshadow. Diba? Sulit na sa 391 pesos. Free shipping fee. Downfall na nakikita ko sa eyeshadow na to ay wala naman. Kasi nagustuhan ko nga siya, kaya ko siya binili kasi gusto ko ng rainbow na eyeshadow palette. At ang galing, ang ganda. It's, feeling ko dupe siya dun sa Morphe na bright eyeshadow, yung rainbow. Yun, maganda rin yun daw, sabi. Maganda daw. At saka wala talaga siyang fallout. Wala siyang fallouts. At ang ganda nung naging performance niya sa aking eyelids. At that's it. It's a must try. Kung gusto mong mag-experiment sa iyong mga eyeshadow, kailangan mong subukan tong eyeshadow nito. Kasi nandito na lahat ng colors eh. Lahat ng kailangan mo from pink to violet. Yan. Kaya maganda siya talaga. Okay? Okay, lahat ng ginamit kong products ilalagay ko sa description box. Lahat. Final look again. Sa aking eyeshadow. And ganyan yung itsura niya. Lakas maka-peacock. And this is my outfit from Ukay-Ukay. Ang tawag dito, vest. From Okay guys. If you like this video, hit the thumbs up naman para naman bongga ka, girl. Kung nagustuhan mo yung final look ko, mag-comment ka sa baba para gumawa tayo ng part 2 gamit ang eyeshadow palette na to. And I hope you like this video. And follow me on my social media at Erron at Erron. Yun ang pangalan ko sa social media. And subscribe to my growing family on YouTube. Okay? And kung nagustuhan mo talaga yung look na to, i-follow mo na ako at mag-subscribe ka na, girl. Okay? Okay ba yun, girl? Okay ba yun, ha? Okay, bye. Thank you for watching.